university officials and working committees. Ngayon panbang ini, pakilala Nakikita mo? Sabi ko, hanggat pwede, palagi tayong makyabe. Akala ko yun eh. Meron pa pala speech. Eh, mawala yung value. Lalo kaya yan. Yun na namin. Una, sa gusto ni San Fernando, si Sesempre. Kasi, nung mawala ang tradisyon ni San Fernando dahil Banton, Yung parurungin mo, ito, siyempre, walang muna magpasalamat sa akin bago. Tapos, kung kaya, ang simbolo na yung Pasko. Yata, may gagawin pa na kami tuloy ng makipag-enjoy. Kaya na rin siya kami namin yung buong. pero hindi kami kukuyak ng Pasko. Ako naman na po, kaya nila akong kuryente, yung sarili ko na pero. Inari mo sa isa. Kaya kung baka gawa kang paralan, gawa kang paralan. Kama na ako best ko, tanga. Tradisyon ng pugera yan. Nakabuli may lagi kami makapapasal ng tao. Papatay mo kay Dia, saling masanting, saling mas. Badoban mo, mas masanting ito bibiyat ako kasi kita milamon. Kaya kung po na badoban mo, lalo din sa atin yung DLF, Ay, kami naman ng bad, walang bayan. Para ka rin tao lang. Ating-ating.
Obat mo kitang sabat, ikasyal kita kayo.